Magandang araw sa lahat. Isa na naman pong chismis ang nakalap ng ating reporter at sangkalan sa kusina. Napag-alaman pong gutom is real, kaya naman po kung tayo ay nagugutom, kinakailangan ng pangmabilisang solusyon. At upang ipakalat sa lahat kung ano nga ba ang pwedeng maging solusyon sa ating gutom, lalo na sa mga OFW, ay sumadya pa po tayo sa kusina ni Lola Ma-cel sa Sandbox. Ito, pinapakita niya na kung ano mga dapat gawin, anong mga ingredients na kanyang iluluto para sa tanghaling ito. Siya po ay gumamit ng white onions, kanyang ginayat-gayat. Ngayon naman ay maggagayat na siya ng mga repolyo. Binilisan niya. Pagkatapos gayatin ang repolyo, ngayon naman ay magtatagtad na siya ng kapirasong manok. Kapiraso lang kasi kulang ang budget. Bilis, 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 chop, chop, chop. Hiniwa, hiniwa. Ngayon naman ay kanyang pinigaan ng kaunting lemon ang kanyang mga tinadtad na manok. At dahil talagang gutom na po si Lola Ma-cel, yan, sinindihan niya na ang apoy, nilagay ang kawali upang ito ay painitin. Agad-agad ay nilagay niya ang manok na mayroong lemon sa mainit na kawali. At upang hindi kayo mainip sa pagbabalitang ito, yan, kailangan fast forward ng ilang minuto. Kunyari ay tinutusok-tusok ni Lola Ma-cel ang kanyang mga manok gamit ang kanyang sandok. Fast forward uli. Yan, sundot-sundot, tusok-tusok, kunyari. Hanggat ang ating lemon at ang katas ng manok ay matuyo. Ang tawag po dito ay pagsangkutsa. Hintayin matuyo ang lemon na ipiniga kanina. Ngayon naman ay dagdag tayo ng paminta. Kaunting paminta lang po, 1/4 teaspoon. Yan, ibudbud, ikalat. Pagkatapos tayong magbudbud ng kaunting paminta, ngayon naman ay magbubudbud tayo ng asin. Rock salt po ito, so 1 teaspoon ay sapat na upang magbigay ng lasa at linamnam sa ating manok. Halo, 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 haluin ng mabuti ang ating mga manok. Haluin mabuti ang ating ilang pirasong manok upang ito ay maging pantay ang pagkakaluto. At ngayon ay magdagdag tayo ng isang kutsarang mantika. Isang kutsara lamang po. Hindi kinakailangang madami upang tayo ay hindi magkaroon ng HP. Halo, halo, halo hanggat ang ating manok ay mahilo. Siguraduhin maluluto ng maayos ang ating manok upang ang kanyang lansa ay matanggal at linamnam lamang ang matira. Ngayon naman ay idagdag na natin ang ating mga chopped sweet onions. Yan po ay 2 malalaking piraso ng sweet onions o puting sibuyas. At magdadagdag tayo ng butter. Butter po ang bida sa ating lutuin sa araw na ito. Yan po ang ibinulong sa akin ni Lola Ma-cel. So ayan, kita nyo po, nagdagdag siya ng 1, 2, 3 kutsara ng butter. Hinalo-halo ang sibuyas at ang manok upang ito ay magisa ng maayos. At ang sibuyas ay lumabas ang kanyang tamis at ang manok ay lumabas ang kanyang linamnam. Wow, magic! Wala na doon ang tutong na nakikita ko kanina. Well, isa pong sekreto nilinisan po ni Lola Ma-cel ang kanyang kawali at muling ibinalig ang kanyang ginigisa sa same kawali upang ang tutong ay hindi magpasira ng lasa sa kanyang iginigisang sibuyas at manok sa butter. 4-5. Yan. Pang-4, pang-5 na ang butter na kanyang idinagdag. Halo, halo, halo. Gisa. Yan, igisa ng mabuti ang sibuyas at manok. Ngayon naman ay kunyari matapang sina Lola Ma-cel, magdadagdag siya ng powdered chili pepper. Yan, 1/4 teaspoon lang po yan dahil yan po ay tunay na maanghang. Huwag dadamihan, pero kung kayo ay mahilig sa mga spicy food, pwede na po ang kalahating teaspoon ng chili powder. At para sa camera, kunyari ay tunay na matapang ang mga kakain ng repolyo ito, ay nagdagdag ng sweet paprika si Lola Ma-cel. Ang sweet paprika po ay walang anghang, pero ito ay magbibigay kulay sa ating mga iginigisa. Halo, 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 halo. Yan. Ang kanyang idinagdag ay 1/2 teaspoon ng sweet paprika. Ngayon naman, ito na ang main event. Idinagdag niya na po ang chopped ng mga cabbage o repolyo sa kanyang iginigisang sibuyas at manok. Halo, halo, halo. Tiyaga, tiyaga, tiyaga. Yan. Ganyan lang po kasimple ang ulam na binabalita natin sa araw na ito. Ito ay gisadong repolyo na iginisa
sa butter at saka sweet onions. Halo, halo, halo. Sige lang. Huwag kang mangalay, Lola Ma-cel. Kaya mo yan? Mamaya-maya ay maluluto na yan. Natiyak mo bang ikaw ay nagsaing na upang agad kang makapaghain ng iyong kakainin? Yan, halo, halo, halo. Sige, magtiyaga ka hanggang ang ating mga repolyo ay mag-wilt o maluto na siya. Pero do not overcook. Yan ang paalala ni Lola Ma-cel. Haluin, stir fry ang tawag dito. Hindi tayo magdadagdag ng tubig dahil lalabas po ang sariling katas ng ating onions at repolyo na kaunti lamang. Siyempre, gisadong gulay ito, hindi ito masabaw, kaya hindi tayo magdadagdag ng tubig sa ating lutuin ngayong araw na ito. At of course, huwag kalimutan tikman ang inyong niluluto kung sapat na ang alat. Pero dahil ito'y gulay lamang, sapat na po ang 1 teaspoon ng rock salt na ginamit kanina ni Lola Ma-cel. Yan, luto na yan. Kunyari hinahalo-halo niya pa at fini-feature sa camera pero luto na po yan. Yan. Do not overcook your vegetables. Yan ang paalala ni Lola Ma-cel. Pagkatapos, syempre, ay papatay ng apoy. Yan. Konting halo, konting pampatakam sa inyong lahat. Masarap po ito, sinasabi ko sa inyo, basta dadamihan nyo ang sweet onions at saka butter. Kahit wala pong chicken, ay masarap ang ulam nito kung repolyo lamang ang kaya ng budget ng mga mami. Yan! What can you say? Yan na po ang finished product ni Lola Ma-cel, pang-solve sa ating gutom, which is real. Thank you everyone! Please, don't be shy to share this video and click like. Thank you everyone! See you on my next video!